puto cheese natin, na mga ingredients at kung paano ko po siya gagawin. Ito po yung ang gamit ko po ay yung cake flour kasi susubukan ko po siya kung ano po ba yung naging resulta niya po. Una po salain po natin yung cake flour para mawala po yung mga buo-buo niya. Sa nagtatanong po kung ano po yung measurement na gamit po nito, 3 cups po yung itong cake flour po natin.
itlog na large. At saka yung nilalagyan ko po siya ng butter, melted butter. So yung melted butter ko po, yung ano ko is kailangan po siya is 5 teaspoon. Ayan na po, luto na po yung puto cheese natin. Mainit pa po siya kaya hindi ko po muna siya tatanggalin po sa molding niya. Palamig na natin siya, mamaya ko na po ipapakita sa inyo. Ito na po yung puto cheese.